Yan mga Lah. So magandang umaga sa inyo mga idol. Wala tayong ulam ngayon. Kaya pupunta tayo ngayon sa magpingwi tayo ng pingwi tayo ng isda doon sa Pilan-Pilan. Di ba? Di ba? Is. Pingwi tayo ng isda mga idol. Samahan niyo ako mga idol. Let's go! Hindi ko na yun. Parang siya sa akin, sa susunod siya sa aking apak. Lolokyo din ng iyong tiyon. Yan yung kuha namin mga idol Yan. Video, yung mga imbis yung mga idol nawawala. Yung iba.
Tulog na sila mga idol. Nahirapan man tayo sa Tagalog mga idol eh. Pak. Ayan, medyo malaki-laki itong nakuha natin mga idol. Oh. Yan. Sabi nakakuha pa tayo. Isa guys. Oh. Ayan mga idol, medyo marami-rami na yung kuha namin mga idol. Pwede na to sa ano, pang-ulam. Ay, sakit ng ano niya, tunok niya mga idol ba. Yan, pwede na to, malaki-laki nito. Yan, yun yung kuha namin. Tapos yung ano, mga koi. Uli na tayo, uli. Matik na mga idol, may ulam na tayo. Yan yung kuha nating liit oh. Yan yung malaki. Yan oh. May ulam na tayo. Yan. Kain tayo mga idol. So maka-withdraw na day ka ron. Ka-withdraw na day ka. Ito na 1K. Tagak 1K. Yung ano kung na concept. Yung ano yung naka-live bro. Hindi ko na tayo dito. Nakuog bawat. Ay! Ikaw na nagkaroon sa samin. Ikaw na nagkaroon. Yan maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin, nagsubaybay sa ating adventure. Adventure na lang kasi wala pang sahod tapos wala na tayong pera. Kaya matik na. Pingwit agad ng ano, pangulam. Yan, maraming salamat mga idol at sa mga solid supporters natin dyan. At huwag kalimutang mag-like and share sa mga video natin mga idol para marami tayong mapasaya at marami tayong kaibigan. And mag-ingat kayo palagi. At huwag niyo kalimutan i-subscribe ang aking YT channel, Alas Tres TV. At yan lang mga idol. Maraming salamat and see you in my next vlog.